Fuel excise tax. Ito ba'y nakakatulong sa bayan at sa mga kababayan natin o ito'y isang pabigat at kalbaryo na binibitbit ng ating mga kababayan at mamamayan? Dapat na bang tanggalin ito para nang sa ganon makaginhawa ang kabuhayan ng ating mga mamamayan at kababayan? Yan po ang ating pag-uusapan dito sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Pakinggan po natin ang dalawang panig na nagsasabing dapat o hindi dapat. Simulan muna natin doon sa panig ng ating pamahalaan. Bakit ba natin kailangan itong fuel excise tax? Ang sabi ng ating pamahalaan, kailangan natin ito dahil ito'y nakakatulong para sa ating mga karagdagang gastusin sa ating pamahalaan at lalong-lalo na doon sa mga pambayad natin sa utang na ating inutang nung panahon ng pandemya. Kailangan natin to para matustusan ang lumolobong gastusin sa mga iba't ibang proyekto rin ng ating pamahalaan. Kaya nga makakatulong ito sa ating financial management sa bayan natin. Ngayon, pakinggan naman natin yung panig ng mga hindi sumasang-ayon. Ang sinasabi ng ating ibang mga kababayan, ito isang pahirap lamang sa ating mga kababayan. Ito'y pabigat at lalo na tumataas ang presyo ng mga bilihin, nakakadagdag pa to sa kanilang gastusin. At lalo silang nahihirapan dahil nga yung inflation tumataas, ang kita lumiliit. So, dapat tanggalin na para na sa ganon hindi mahirapan ang ating mga mamamayan. Tatlo ang ating titingnan dito. There are three areas that we have to seriously look into. Ang unang tanong dito, ito ba ay talagang nakakatulong sa ating bayan para nang sa ganon, mas lalo tayong umasenso at umunlad o ito'y pabigat? Magkano ba ang kinikita natin sa fuel excise tax? Ang sabi ng ating pamahalaan, humigit kumulang 100 bilyon ang kinikita nito sa mga fuel excise tax na nakokolekta nito. Dahil 10 piso ang karagdagan tax na pinapatong sa mga gasoline, 6 peso sa diesel, at ka-kerosene, 5 piso, at pati na rin may LPG pa na meron ding fuel excise tax. So ito mga nakokolekta na to na humigit kumulang 100 bilyong piso, malaki ang naitutulong nito sa ating bayan at sa mga gastusin at sa mga pambayad sa utang. Ngayon, kung ating aaralin at kwekwentahin, out of the 100 billion, yung 30 billion nun, ipinamimigay din nila as subsidy sa mga naapektuhang driver at sa mga naapektuhang mga manggagawa. Amid calls to suspend the excise taxes imposed on petroleum products, President Rodrigo Duterte has approved to retain this. This after the Department of Finance presented several measures before the President in light of the series of increases in fuel prices. Apart from this, the Chief Executive also approved the provision of 200 pesos monthly allowance for poor families for 1 year. So, ang net effect nito, 70 billion lang talaga, more or less, ang nakukuha ng gobyerno karagdagang buwis sa fuel excise tax. Magkano ba yung budget ng ating bayan? Humigit kumulang na sa 4 to 5 trillion pesos. Ngayon, kung ipagpapatuloy natin yung fuel excise tax, ang nangyayari nito, yung mga presyo ng bilihin tumataas din. So, dun sa 4 trillion o 5 trillion na ginagastos ng ating pamahalaan kada taon, siguro humigit kumulang mga 1 trillion yan o 1.5 trillion ang nagagamit sa pambili ng mga gamit at kung ano pa yung mga pangangailangan. Kung tumataas yung presyo ng fuel dahil sa nakakalaki yung dagdag sa presyo ng excise tax, magkano yung nadadagdag din na presyo ng mga binibili ng gobyerno? Kahit nasabihin na lang nating 5% ang nadadagdag sa 1 trillion o 1.5 trillion, humigit kumulang na sa 70 billion pesos na rin yun. Kasi siyempre, pag tumataas ang presyo ng fuel at mga gasolina, tumataas din yung presyo ng delivery cost. Hindi lang naman yung mga transportation cost, tandaan natin, ang tumataas. Siyempre, tataas ang mga cost ng delivery, cost ng mga logistics at transportation, mga shipping. So kung tumataas yan, ipinapatong rin ng mga
komersyante, mga negosyante, mga namumuhunan, yung dagdag na cost niya yan sa kanilang mga binebentang produkto at serbisyo sa ating pamahalaan. So baka nagpla-plus minus lang. At ang masakit pa nito, may net negative effect ito sa ating mga kababayan kasi mas maraming nahihirapan dahil nga napakataas ng fuel excise tax. Dahil kung 10 piso yan, kunyari ang halaga ng gasolina is only 80 pesos o 70 pesos. Yung 10 pesos na yun, may higit 14 to 15% na yun. Nakaragdagan pinapatong mo sa halaga ng fuel. Lalo na sa diesel din. Kung ang diesel nasa mga 70, 80 pesos, kung ang sinisingil mo 6 pesos, humigit kumulang na sa mga 8 to 9% na yun na karagdagang tax na ipinapataw natin. Ngayon, pangalawang tanong, nakikinabang ba ang ating mga kababayan o nahihirapan sila sa ganitong pamamaraan? Kahit na sabihin natin binibigyan natin ng fuel subsidy, yung mga nagmamaneho o yung mga pangkaraniwang driver o yung mga namamasada, ang tanong nito, sila lang yung matutulungan pero nadadagdagan din ng dagdag gastos yung mga namamasahe, yung mga sumasakay sa mga public transport, lumalaki rin yung kanilang gastusin kasi nga humihingi rin ng karagdagang pagtaas sa singil ang mga transport vehicle natin. Kaya nga ang tanong, talaga bang nakakatulong o hindi ba nagiging dagdag pasanin lang ito sa ating mga kababayan? So yun ang dapat din natin kwentahin para malaman natin. Ang pangatlo nating dapat talakayin dito, ano yung alternatibong solusyon? Ano yung pwede nating gawin at dapat nating timbangin para na sa ganon, hindi mahirapan yung mga kababayan natin at the same time matulungan pa rin natin yung ating pamahalaan. Ang nakikita naming alternatibong solusyon, instead na fix yung amount na 10 pesos sa gasolina, 6 pesos sa diesel, 5 pesos sa kerosene at sa LPG, ang dapat natin gawin dito, gawin na lamang nating porsyento. So for example, kung ang presyo ng fuel is 70 pesos, dapat nakafix na lamang sa 5% ang excise tax. So kung 5% sa 70 pesos, di 3.5 pesos lang yon. So hindi masyadong mabigat. Kung bumaba ang presyo ng gasolina, di 5% lang din nun. Maaring sabihin natin na liliit yung kikitahin ng gobyerno sa buwis, pero wag natin kalimutan na meron tayong tinatawag na price elasticity. Ano yung ibig sabihin ng price elasticity? Ang ibig sabihin nun, habang tumataas ang presyo ng isang bagay, mas kumukaunti yung gamit o bibili o gagamit ng bagay na yon. So, anong mangyayari nun? So, liliit din yung kita ng gobyerno. Bigyan ko kayo ng halimbawa. For example, bibili ka ng isang t-shirt. Ang puhunan ng nagbebenta sa iyo ay 70 pesos. Binebenta niya ng 99. So, bibili ka ng isa, ang kikitahin niya 29 pesos. Pag binenta niya ng 120 pesos yan, maaari nga ang kikitahin niya is madadagdagan siya. Instead na 29 pesos, ang kikitahin niya naging 49 pesos yung kikitahin niya. Pero, kung ginawa mong 99 pesos yan, parang sale sa mga mall at department store. Dahil sa 99 pesos yan, natutokso siya tuloy na bumili ng dalawa kaysa sa isa lamang. Pag ginawa mong 120 yan, isa lang yung bibili niya. Pero pag ginawa mong 99, dalawa yung bibili niya. So kung inad mo yung dalawang t-shirt na binili niya, na ang tubo mo 29 pesos, minultiply mo ng 2, di lumalabas 58 pesos yung kinita against 49 pesos. So yun ang ibig sabihin ng price elasticity. Habang tinataas mo yung presyo ng isang bagay sa pamamagitan ng tax, kumukunti din yung gagamit at bibili. So, in short, lumiliit din yung kita ng gobyerno at ang masakit nun, humihina pa yung ekonomiya dahil nagiging pabigat siya sa ating lipunan at sa ating mga kababayan. So, dapat timbangin din natin yan. Hindi ko sinasabing dapat tanggalin natin yung excise tax kasi alam naman natin na kailangan ng pamahalaan ng karagdagang buwis para matustusan yung mga inutang at gastusin. Ngunit tingnan din natin yung consequence o yung ano yung pupuntahan nito. Una, lahat ng bibilihin ng gobyerno, tataas din ang presyo kasi nga ipapatong din yun ng mga negosyante at mga supplier at manufacturer. Ibabalik lang din. So, lalaki din lalo ang gastos ng ating gobyerno. Pero kung ima-manage mo yung increases, at least manage din yung increases sa mga bibilhing gamit. Kaya mga kababayan, yun ang sinasabi ko, na dapat timbangin natin maigi. At huwag nating kalimutan,
meron itong tinatawag na tidal wave effect. Anong ibig sabihin nito? Pag tinaas mo yung presyo ng excise tax at ng fuel, anong mangyayari? Hindi lamang mahihirapan ang ating mga kababayan sa pagbabayad ng pamasahe, kung hindi mahihirapan sila dahil tumaas ang presyo ng mga bilihin dahil binabalik din ng mga manufacturer o supplier yung karagdagang gastos sa mga binebenta nila. At pangatlo, lalo pang humihina ang negosyo, kaya nga mas marami nawawalan ng trabaho. So sa akin, mga kababayan, dapat nating timbangin kung ano talaga yung makakabuti, pero yung alternatibong solusyon, ang nating pag-aralan. Hindi ko sinasabing tanggalin, pero pwede nating i-adjust, gawin nating straight 5% kung ano yung selling price, yun ang excise tax na kokolektahin ng gobyerno. At least, mamamanage natin yung inflation at the same time, hindi mahihirapan yung mga kababayan natin. Kasi kung bumaba yung presyo ng gasolina sa 40 pesos o 30 pesos, tapos 10 pesos pa rin yung excise tax mo, di lumalabas na sa halos 20% o 25% na nung yung excise tax mo dun sa fuel cost mo. Napakabigat niyan para sa ating mga kababayan. Kaya ngayon lamang ang dapat natin pag-aralan para hindi mahirapan ang ating mga kababayan. Marami pong salamat. Ito po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan. Ilocano Defenders. Para sa lahat. Ilocano Defenders. Laban sa lahat. Ilocano Defenders.